So, sa video naman natin ngayong araw, ang pag-aaralan naman natin ngayon ay kung paano i-compute yung correlation or paano mag-correlation uh, analysis. Okay, so sa correlation analysis, inaalam natin kung merong significant relationship yung dalawang uh, variable. Okay, so um, dito naaalala niyo, meron tayong uh, kinompute last time. Okay, dito sa ating, uh, ito, ito, ito pala yan. So, ito yung mga um, value ng engagement sa mathematics. These are the individual result So, kapag uh, tayo ay nagko-correlation -co analysis, kailangan natin ng individual result. Kung hindi naman kailangan o hindi kayo magko-correlation -co analysis or hindi nyo hahanapin yung significant relationship or significant difference para naman sa kung kayo, hindi nyo na kailangan ng individual result. Uh, una natin gagawin, kailangan natin gumawa ng uh, hypothesis. Okay? Magsusulat tayo ng hypothesis. So, una, kunin natin yung mga uh, grade sa general mathematics. Okay? Yan yung gamitin natin. Okay? Ayan. And then, this one. Kunin natin yung uh, individual score nung bawat a uh, survey o nung mga sinurvey mo kay individual. Okay. Okay, kung paano nalaman ito, okay, panoorin nyo sa nakaraan nating video. Meron tayong video nito para sa individual, okay? Ayan, so, kung mapapansin nyo, sabi ko sa inyo, hindi ako na-ground up. No, nokinapin natin, tingnan nyo na kaano. Kasi, mas prefer ko na exact yung magiging value. So, this is the um, general average in mathematics. Then, ito yung ating level of engagement. So, the first thing na kailangan mong gawin ay tingnan natin itong formula. Okay. So, meron tayo dito uh, mga letra. Ayan. Na alamin natin kung paano natin makukuha. So, una natin gagawin, kailangan dala mo yung formula o meron kang formula. So, isulat nyo na yung formula nyo. No? So, mixture to ng um, manual at saka ano. So, ang ibig sabihin ng R natin is the correlation coefficient wherein the n is the sample size. N is the sample size. Okay, and then ito wala to sa uh, formula pero kailangan natin tong df. Ibig sabihin yan degree of freedom uh, which is n minus 2. So degree of freedom ko ano yun nasa ilalim, okay? So Okay, by the way, itong uh, radical symbol na to, sakop niya yung ilalim. Okay, so yon. Ang uh, una nating gagawin, uh, natin siya. Gamit lang Microsoft Excel, hindi tayo gamit ng mahabang solution. Okay, so the first thing na kailangan mong gawin, kailangan may data analysis ang Excel mo. Ngayon, uh, dito wala pa tayong data analysis. So, kung pupunta ka ng data, dapat may data analysis dito. So, wala pa tayong data analysis. The first thing na gagawin natin ay mag-add ng data analysis. So, ang gagawin nyo ay i-right click mo and then customize the ribbon o customize ribbon. Pupunta ka dito sa ads in. Okay, pupunta mo ng ads in. Ayun na, nakaset na siya agad. No? Analysis tool pack and then ana Excel ads in. So, i-go go natin ito. Tapos, piliin mo yung analysis tool pack tong dalawa. Ayan, bala kung gusto mong i-add lahat yan. Okay, so tapos i-okay mo. Okay, nagkaroon tayo ng data analysis dito. Napansin nyo ba? So, yon. Um, kailangan natin itong data analysis na to kasi ito yung gagamitin natin. So, pag pinindot mo yung data analysis, ayan na ay yung mga pwede mo yung gagamitin natin. We have the ANOVA single factor, okay? ANOVA, ANOVA, two factor, two factor, the correlation, covariance, descriptive stat, F test, okay, for your average, etc. Okay, so T test and Z test. Ayan. So ngayon, ang kailangan natin is the correlation, okay? Pindutin mo yung correlation and then press okay. Input range natin. Pwede mong isama tong taas na to. Ayan. Yan, lahat 'yan isama mo. Okay, sa iba hindi na isasama yung taas ha. Okay dito lang po pwede siya. Tapos, uh, ang mo click mo labels in the uh, first row output range natin. Okay? Ang output range, ah, kasi pag hindi mo nilagay ng output range, kung saan mapupunta yan, so ilagay natin dito. Mag-click ka lang somewhere nang medyo malapit na maabilis mong nababasa. Kung gusto naman you play for worksheet, ibig pag pinindot mo to, mapupunta siya sa ibang sheet. Okay? So, pindutin mo lang yan, then heto na po yung ating uh, result. Ito naman yung tinatawag natin na uh, rule of thumb. Okay? Ibig sabihin, kapag ka ito, pagka um, hanggang 0.3 ne negligible, okay, pag 0.3 to dito low positive, okay, 50 to 70 moderate, okay, high, and very high positive or negative depende kung ano so this is positive pero parang pumasok lang siya so since to point ano nakalagay siya sa neg negligible correlation ibig sabihin lumalabas lang na hindi correlated okay yung dalawa okay, so yun yung naging result base doon sa naging survey do ibig sabihin noon kahit yung mga bata hindi sila engaged sa math sadyang mataas ang grade nila doon sa math so hindi parang hindi nagiging basis ng engagement or ng grade yung uh, engagement nila sa mathematics. So, parang walang uh, relationship. Okay? So, ngayon, itry naman natin, no? Halimbawa, ma'am, nabaliktad po. Pwede po ba yun baliktad naman? Okay? Nandito naman yung, ano, yung final grade sa kabila. Tingnan natin kung pareho na ng result, ha? Okay. So, kasi ang gagawin natin dyan is there's significant relationship between the level of engagement and mathematics and final grade. Pero, I guess, wala naman yan magiging pagkakaiba. Okay, correlation. Okay, ito na ma, i-delete -de natin to. Ito lang naman yon. Okay. Okay, output range natin is dito. Okay, same lang, no? So, kahit mabaliktad siya, okay lang po, ano? Okay, so, final grade in mathematics and engagement in mathematics. So, the first thing na gagawin natin ay kailangan nating maglagay ng hypothesis. Okay, ngayon, kung two-tail or one-tail yan, depende yan sa gagawin mo na hypothesis. Okay, doon po nakabase yun. Okay, so ang hypothesis natin, okay, commonly HO, HO lang or ang null hypothesis lang ang nare-reject at ang ina-accept. Kaya commonly ito lang naman ang kailangan mo, okay, yung na null hypothesis mo. So sa, help, sa, hypo, sa null hypothesis, ilagay mo, there is, there is no significant relationship between okay between ah uh, there is no significant relationship sa yun yung nal mo engagement in mathematics and final grade okay so halimbawa na lang gawin natin ang engagement in mathematics ay a and the final grade is b kasi mahaba ano there is no significant difference between a and b pero syempre sa paper nyo hindi nyo isusulat na ganyan yan okay ngayon um Pagka there is no significant relationship, ibig sabihin, ano yan, uh, two-tailed yan, two-tailed. Okay, pag sinabi kasi nating one-tailed, one-directional, ibig sabihin, um, pagka kasi one-directional, mayroon kang term na greater, ayan, is greater than, Ayan. So, parang ganon. Okay. So, ang gagawin mo ay hanapin mo yung degree of freedom mo. So, paano po malalaman yung degree of freedom? Ang N mo kasi, ang N natin dito is, okay. Ang R natin, by the way, na-compute na natin, which is 0.23006. Okay. And then, ang ating N is the sample size we're in. 33 yun. 33 lahat dapat yan. Okay. And then, ang degree of freedom natin is Okay, obviously 31. Ngayon, eto po. Saan po ba nakuha to? Okay, makukuha mo to sa internet. Ayan. Okay, dito sa atin hanggang 30 lang. So, siguro gamitin na lang natin yung sa 30. Okay. Um, tingin ko naman dito sa magiging computation natin, medyo magiging malayo siya dun sa critical value. Ayan. So, dito sa ating ang um, gagamitin natin depende sa inyo para sa one tail, ito yung mga uh, value niya, titingnan mo na dito ka titingin pero tayo ay nasa two tail, so dito tayo titingin okay, itong two tail so sa two tail, 0.05 uh, bilugan mo yan okay, and then dito tayo nga gagamitin nga natin yung 30 since siya, yung pinakamalapit ayan ito, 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 ayan kasi 31 ano, 30 kaya kung maaari, Huwag nyo palampasin ng 30 ang respondent nyo para hindi kayo malito. Ayan. Okay? Ayan, dito tayo. So, magtatagpo siya rito. Ayan. This is negative at 2.042. Okay? Positive 2.042. Okay? Ayan, yung gagamitin natin. Okay, so... Ayan. So, ang tawag dito ay uh, rejection region. I guess naman hindi siya masyadong makaka-apekto kahit hindi natin siya sinakto dahil nga sa tansya ko dito sa maging sagot natin ay since parang wala siyang relation, wala siyang kahit anong correlation, correlation. So ang lalabas talaga rito, ma ma parang ma-accept naman ang ating null hypothesis pero i-compute na rin natin ano so yun yung ating gagamitin and then compute na natin okay so ang gagawin nyo lang ay isasubstitute nyo lang yung mga kailangan na values. So, ang value ng R natin ay ito. So, kukumpitin lang natin. Okay. Sulat natin na okay, 2 po, three zero zero six divided by okay, the square root of okay, so tingnan natin yung ating formula 1 minus r square so 1 minus kung ano to 0.23006. Okay, square mo yan. Ayan, over. Okay, then we have n minus 2 or the degree of freedom which is 31. Okay, ayan. Pwede kang gumamit ng calc u. Dali lang naman yan i-calc Pwede mo rin excel kung gusto mo. Pero kung nalilito ka, huwag ka na mag-excel. Sa so, yung typical calculator natin. Okay, Okay, parenthesis, ulit, ulit, ulit. Okay, 1 minus, okay, parenthesis mo, um, uh, 0.23006, okay, tapos, square mo, ayan. Close mo, equals mo, tapos yun din yun, tapos i-square mo siya, Ah, hindi na pala i-square kasi na minus na pala. And then, i-divide mo siya sa 31. Okay. And then, ayun yung answer natin. And then, kunin mo yung square root. Okay, yun yung square root niya. Okay, pwede mong gawin ganoon para mas accurate. Okay, sa 3 decimal places, 0.173. Okay. Okay, pero kung marunong kayo mag-calc ng dire-diretso as in dire diretso talaga, much better. Okay? Okay, pwede yun. Mas maganda kung dire-diretso as indire-diretso, ang dire-diretso dire talaga. Okay, so ngayon, uh, pwede mo yung i-memory in. Ayan, para nakalagay. So, 0.23006. Ayan, divided by, okay, memory recall. Ayon, memory recall mo. Kasi minemory mo naman yan. So, ang sagot ay 1.31. Okay? 1.31. Okay? 1.31. Kung ano ba yung kasunod? 1.316. Okay. Ayan. So, 3 decimal places. Bakit po 3 decimal places? Kasi 3 decimal places din yung ating critical value. So, kung mapapansin nyo, nasan yung 1. 0.316. So, definitely, ang layo naman niya rito sa 30, di ba? So, yung 30 yung ginawa nating basis. Kung medyo lumapit dito, medyo malaki, masakit sa ulo mo. Pero ang layo ay ano. So, bali, nandito talaga siya sa, kung nandito yung 0, andito pa yung 1. Ayan. Dito yung 1. Nandito siya sa banda na to. 1.316, 1.316, and this is positive. Now, pumasok siya sa acceptance region. Acceptance region, yan. Ibig sabihin, you are going to accept, okay, the null hypothesis. Ano po ibig sabihin nun? Ibig sabihin, pag in-accept mo si null hypothesis, there is no significant relationship between uh, the engagement in mathematics and the average grade. So, ibig sabihin, Ayun, pag pumasok o nandito sa loob, accept the null. Okay. Kapag nasa labas, reject the null. Kung nagkataon na nandito sa labas yon, there is significant relationship ang magiging sagot. Since sa pasok na pasok sa banga, sa loob, ibig sabihin, accept the null. there is no significant relationship. Ibig sabihin, um, kahit na hindi siya engaged sa mathematics or hindi basihan ang level of engagement ng grade. So, kahit daw hindi engaged ang bata o hindi siya masyadong engaged sa math, hindi yon nakaka sa kanyang grade. Okay? Kahit engaged siya, hindi siya nakaka yun sa kanyang grade. Okay? So, whether engaged o hindi, hindi siya nakaka sa grade ng isudyante. Ayun ang ibig sabihin nun. Okay?